channel, and for today's video, magluluto tayo ng Pinoy style garlic shrimp. Kakailangan natin ingredients ay butter, paminta, garlic of course, sibuyas, asin, at saka Mountain Dew. Syempre, pati na rin ang hipon. Bumili ako kanina ng kalahating kilo ng hipon kasi po mahal po ang hipon ngayon. At saka nilinisan ko na rin po bago siya ibabad sa ating Mountain Dew. Kailangan natin siya ibabad for 15 to 20 minutes. Habang binababad po natin yung ating shrimp, i-prepare muna natin yung ating panggisa. Balatan po natin yung ating bawang. Bumili po ako ng isang buong bawang para mas malasa, mas masarap po yung ating garlic shrimp. Kasi nga, garlic shrimp po yung ating lulutuin ngayon. Pagkatapos pong balatan, tiktikin. Hi naman kayo sa baby sa likod. Sa gilid ko pala. Tiktikin at saka i-dice po natin yung ating bawang. Huwag naman natin siya masyadong durugin. Ganyan lamang po ang kanyang pagkakaslice. And then, next po is yung sibuyas. Kaunting sibuyas lang po yung ating kailangan. Hindi po masyadong malaki. Hiwain din po natin at i-dice yung ating sibuyas. Ayan, ganyan lamang po. And then, kumuha ka ng butter. Hiniwa ko siya sa gitna. Kalahating butter lang po yung ating gagamitin para mas malasa, mas masarap. Nagpainit na rin po ka ng kawali. Pasensya na po sa kawali namin dahil wala po kaming malaking kawali. Yan lang po. Naglagay din pala ako ng kaunting mantika para hindi po madaling masunog yung ating butter. Pagkalagay po ng ating butter, haluin lang po siya hanggang sa matunaw. At pag natunaw na po yung ating butter, ilagay na po natin yung ating garlic. Gisa-gisahin lamang po. Huwag masyadong malakas ang apoy kasi po baka masunog po yung ating garlic. And then, pagkatapos niya, kung naamoy nyo na yung bawang, isunod nyo na po yung sibuyas. Gisa-gisahin lamang po siya hanggang sa maging brown po yung ating sibuyas sa garlic. Kung ganyan po na hindi nyo po makita, iangat nyo lang po. Ayan, parehas ng ginagawa. Katulad na ginagawa ko, naangat ko para makita ko kung luto na ba yung bawang. After nyan, pwede na natin ilagay yung ating shrimp. Unti-untiin lang po natin ilagay. Huwag po muna natin ilalagay yung pinagbabara ng ating shrimp. Pagkatapos po ilagay yung ating shrimp, halu-haluin lang po siya ng maigi para yung butter po manood po doon sa shrimp. Then after po natin haluin, takpan po natin yung ating shrimp for 5 minutes. Then after 5 minutes po, ayan po, kumulo na siya. And then, nalok pa lang siya ng kaunti. At naglagay na din ako ng paminta, magic, seasoning, konting asin, and of course, walang sayang sa vlog na to. Ilalagay po natin yung ating pinagbabaran ng ating shrimp. Ilagay po natin lahat. At pagkatapos noon, takpan po natin ulit at maghintay na naman po tayo ng 15 minutes. And after 15 minutes, ayan po, luto na ang ating Pinoy style butter garlic shrimp. Yan, ang sarap. Masarap po yan. Promise, I swear. Po, ready to serve na ang ating butter garlic shrimp. Don't forget po to please like, share, and subscribe to my channel, and please click the notification bell for more video updates. Hanggang sa muli, paalam!